Lag. Uy, buong sudah. Saan pizza? Pero on balik na ako siguro. Nagtahan na ako ba? Pizza. Asa ka? So, umin ako eh. Wow. Ilan na nakarili eh. Ay, nako. Kung hindi rin lang ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso ko hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na lang pipilitin pa. Yeah, ito na ta. Ano oras ah? 6:45. Ano? 6:45 na. Bring mo rin. Today is birthday sa akong mama karon, and then nata diri sa Mountain View Resort, and bago ra mi nabot diri no. Tara. Tingnan lang kuan ba? Ang kapamilya nato. Ato sa kuan lingon kanang duwa gamay no. Ako mga igsoon. And kay ba ako nga daghan na nakaibawan ni pero isinga nato sila no. Enta sa bahay kubo. Bahay. Ha? Di, abam ka lasa. Ate Ilisang gamay. Pan. Nga bahay, kubo, kahit na muntik. Bahay. Kahit na muntik. Bahay. Kahit na muntik. Bahay. Kubo. Kahit na muntik. Kantahan na ito balik at ang bahay kubo. Bahay. Kabot naman sa kubo. Ma. Hoy mo. Hoy boy. Hi. Hi, ano ba? Hi. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Wake up din mga kaibigan, no. Tugnaw di kasi no, tugnaw di kasi kay dai content siya draw. Content siya, which is there, and then dito na naligo, and then grabe talaga tugnaw no. Anyways mga kaibigan, no, dali rin kayong
clip no, short clip ra siya. On that time kay nag-quality time sa akong family, and then dali ra sa kami nanguli ato mga 4 hours lang siguro or 3 hours. And then nanguli na mi ato ay gipangkapoy kay medyo layo sige siya no. And then honest review na ako dito no sa Mountain View Resort. Nindot siya. And then Bugnaw sa ganang tubig, but ang swimming pool nila dito is kanang gamay ra kay nga dito ng swimming pool ang mga konro sa kaupat. Ang uban is siya 4 feet, walay 5 feet pataas. Sa review na ko nila dito no, pero ang tubig nila as in Bugnaw juga siya no, tugnawon dito nga to kay tungod sa silang hangin Bugnaw siya no. Anyways mga kaibigan, I hope na nag-enjoy mo sa karon nga vlog, and then like, comment, and subscribe, and don't forget to turn on notification bell. So see you next vlog. Everything changed.